Hi guys! Welcome back sa aking channel. I'm here again. Kadating lang nung in-order ko sa Lazada. And ito siya. So, nung last week, dumating to. Naka-bubble wrap to. Pero syempre ngayon, inopen ko na siya. Tsaka chinek ko na din kung may mga damages. So, wala naman. Ito kasing product na to, nakita ko to na naka-bundle. So, syempre, napanood ko to sa vlog ni Miss Anklutz. So, ito yung pinksugar. So, ang tawag sa bundle na yun ay pinksugar for Forever in Love bundle. Panood ko pa lang nung vlog ni Miss Anklutz, naglasada na kagad ako at na-order ko na siya. So, finally, dumating na siya last week. So, ito yun. So, buksan na natin. O nga pala, itong vlog na to, gagawin ko siyang by part. So, ngayon, ipapakita ko pa lang yung mga products. And then, sa mga next video naman, doon na natin siya gagamitin. Para hindi siya masyadong mahaba. Okay, so nung dumating yung product, meron siyang kasamang catalog, product catalog. Ayan. So, nakalagay dito yung mga products na binibenta nila. So, we have here 6 items. Items po siya lahat. So, isa-isahin natin siya. So, guys, ano na siya, sulit na siya kasi for 6 items, 999 lang. Maganda yung offer nila. Tsaka, nakita ko naman nung nireview ni Miss Anklutz yung pink sugar makeup, maganda naman yung outcome or kinalabasan review niya. So, ito-try din natin. First item na meron tayo is Honey I'm Good Eyebrow Kit. So, ito yung box niya. At syempre, dahil pink sugar nga yung ating ipapakita ngayon na products, minatch ko din yung aking nail polish. Pink. Diba? Okay, so, open na natin yung item. Noon ko pag gustong matry itong product na to kaya na-excite din ako. Okay, so pag in-open mo siya, meron siyang kasamang dalawang brush. So, yung isa dito, alam ko para dun sa wax. Kasi meron siyang wax. So, isang angled brush, tsaka isang blending brush yung kasama niya. So, ito yun. Hindi ko lang alam kung gagamitin ko siya. Kasi, ang hirap kasing gamitin pag ganito kaliit yung brush Tapos, ito, meron siyang mirror na kasama. And then, ito yung product niya. 4 siya. So, ito yung wax. Or, ang tawag dito, pigmented wax. So, ito yon. And then, 3 blendable brow powders. So, ito yun. Ito yun, 3 blendable brow powders. Yan, yung 3 yan. So, gagamitin natin to on my next video. Ito naman yung Eye Candy Eyeshadow Quad. Ito yung box niya. Ang cute ng mga box niya, no? So, ito naman yung lalagyanan niya. Okay. So, ito naman yung laman niya.
So, again, meron din siyang applicator na kasama. Usually, hindi ako gumagamit ng ganito eh. Brush yung ginagamit ko. So, malamang hindi ko din siya magagamit. Tapos, ito, meron din siyang kasamang mirror. Tapos, ito yung 4 na shades niya. Sweet Cheeks HD Cheek Color. Yan. So, ito naman yung itsura niya. Yan. Maganda yung mga lalagyanan niya. Nakakatuwa. Cute siya. So, ito naman. So, again, meron din siyang mirror. Tapos, ito naman yung shape niya. Yan. So, ano to? More on pang contour siya. So, ito naman yung Eye Candy All Day Liner. Yan, nakikita niyo ba? So, ito black siya. Yan. Siya ay hindi siya kailangan tasahan. Ano na siya yung ano ang tawag dito? Basta yun, guys. Oh my God, nabali ko ata. Anyway. Ayan. Ito yung eyeliner. And nakikita ko yung mga review nito. Maganda daw siya. So, let's try it. Then. And then, meron ako ditong dalawang Lush lips. So, yan. So, ang shade nila ay isang Sweet Escape at isang Girls Night Out. So, isa-swatch natin, ha? Okay, so start muna tayo dito sa Honey I'm Good Eyebrow Kit in Sassy Brown. So, isa-swatch natin siya isa-isa. Very light lang yung huling-huling shade. So, ayan. So, napansin ko naman pigmented siya. So, wait na lang natin pag nalagay na natin mismo sa eyebrows. Okay, so try naman natin iswatch yung cheek color. So, this one is in the shade Morocco. Ito siya. Ayan, guys. Kita nyo ba? Ayan. So, I think pwede siya na pang contour, and then pwede din siguro siyang pang blush, pero yung pag very light na makeup lang yung gagawin mo. And then try naman natin itong eyeshadow quad in Tiramisu shade. So, ayan. So, ito muna yung light. Ito siya. Wow! O, diba? Ang ganda.
Ang ganda niya, oh. Diba? Pigmented. Hindi pa ako ganun kagaling mag-eyeshadow. Inaaral ko pa rin talaga siya. Hindi pa ako magaling mag-blend-blend, ganun. So, excited na rin akong gamitin tong eyeshadow quad na to. Sana maganda yung kalabasan ng pag-eyeshadow ko. So, dun ako medyo kinakabahan pa kasi hindi ko rin alam kung mapapakita ko ng maayos yung pag-eyeshadow. So, let's see. Okay, so try naman natin yung dalawa nating Lush lips. So, eto. Try natin swatch. Open lang natin. So, eto, ganito yung itsura niya, guys. Ano ba? Yan. Ito si Sweet Escape. Dito naman tayo maglagay sa kabilang wrist. Mo siya, guys. May candy. So, ito si Sweet Escape. Wow. Ganda siya. Tingnan nyo, isang swipe pa lang pero sobrang pigmented siya, no? So, yung color niya parang may pagka-peach. Peach tone. So, yan. And then, try naman natin itong isa. Ito naman si Girls Night Out. Ito, red to. Mango din siya. So, ito na. Wow. Ito ay red. Look. O, diba? So, parehong shade, maganda siya. Ano nga pala to? Matte lipstick. So, alam ko transfer proof din siya nung nireview siya ni Miss Ann Klutz. So, tatry din natin yan sa ating next video. Okay, so, the last one na itatry natin ay or isuswatch natin ay ang Eye Candy All Day Liner. Okay. So, tingnan natin. Siya, guys. O, diba? Isang swipe pa lang, alinaw na. So, doblehin natin. O, diba? Linaw siya. Nabali ko yung tip. Oh my God! Oh. Sige, gawa natin siya ng paraan, ha? Okay. Ay, nako. Try natin na okay. So, hindi siya nabubura using my fingers. Yan.
siya nabubura. Initial reaction to the products, okay naman sila. Sa itsura, maganda yung packaging nila. Tapos, habang sinaswatch ko sila, maganda naman yung nakita kong result. Yung mga powder, yung sa eyeshadow powder, tsaka yung sa eyebrow powder, highly pigmented sila, and then wala halos fallout na naganap. So, maganda yung product. Initial reaction sa product, maganda siya. So, hindi ko pa siya nagagamit, no, pero magagandahan ako. Una-una sa packaging pa lang, cute na siya, maganda na siya. Tapos, nung tinry ko siyang i-swatch, nagandahan din ako. And then, yun nga, yung etong eye candy, tinry pa natin siyang murahin, hindi siya agad-agad na mura. So, maganda siya. Kasi, kadalasan ng mga ganito, nag-smudge siya, di ba? So, minsan, nakikita mo na lang siya dito, o kaya dito na, parang, kalat-kalat na siya sa mata mo. So, yun. I think, magiging maganda yung effect nito. So, and also, yung dalawang lipstick, ang ganda din ng color, highly pigmented, then parang lahat sila, isang swipe mo pa lang, makikita mo na agad yung effect sa face mo. So, matimid siyang gamitin, hindi ka lagay ng lagay. So, tingnan na lang natin on my next video kung ano nga yung kalalabasan niya pag sa face ko na siya nilagay. Okay. So, that's it for this vlog. So, sana nagustuhan nyo ang pag-introduce ko ng pink sugar items. Okay. So, again, ito ay ang Pink Sugar Forever in Love bundle. So, check nyo na lang sa Lazada kung available pa siya. So, nakuha ko siya na 999 pesos. And on my next video, itatry naman natin siya gamitin on my face. So, that's it guys for my vlog. Thank you so much for watching. And also, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please do subscribe to this channel. And don't forget the notification bell so that you'll get notified on my next videos. I-click nyo lang yung bell na yun para ma-notify kayo on my next videos. And also, kung meron kayong mga kakilala na gusto or interested dito sa makeup na pink sugar, share these videos to them. Or, i-like nyo din po yung video para naman malaman ko kung nagugustuhan nyo ba itong mga ginagawa kong videos. And, that's it. So, thank you for watching. Sana huwag kayong magsasawa manood ng mga videos ko. Have a great day ahead. See you all on my next video. Bye!